meron tayong gagawin ngayon. So ang issue nito ay cranking lang siya, so hindi siya tumutuloy. Eto, silipin natin yung fuse box. So itetest ko muna ito kung kumpleto ba yung kanyang fuse. Ayan. So kabila, okay naman. Okay naman. Sige sir, pakitry ko start. Itong main line is meron naman. Sa kabila meron din. Sige, start sir. Up. Wala talaga. Sige, start uli. Up. Okay. So maganda naman yung kanyang starting motor niya. So yung voltahe is 12.5. Ito, lagyan natin ng fuse. Yan. Dahil itong kanyang pwesto, naka-designate siya sa ayan o, ignition. So ganyan siya. Yan. Ito ignition yan. Ignition coil. So try natin pa-start. Sige sir, pa-start ako. Up. Wala pa rin. Halatang walang gasolina na pumapasok dito sa kanyang common rail. So silipin natin yung fuse box, yung takip nya. Yan. Yung fuel pump is ito yung kanyang fuel pump. Ipapalit natin ito sa may horn. Sige sir, pag-start ako. Wala talaga. So na-check naman natin yung mga fuse at saka relay. Okay naman. So okay naman voltahe ng battery. Dito tayo sa loob. Scan natin. Ayan. At chinik ko naman yung mga fuse dito. Ayan, napakaraming fuse. Ito naman ang kanyang takip, papakita natin. Yan. So sa makapanood dito, so screenshot na lang po sa kanyang takip ng fuse box. Ito yung designated nila. Ayan o. Ganyan po. Ayan. So bago ako mag-scan naman, ito yung kanyang tinatawag na pin 16, pin out 16. Ito dapat meron itong kuryente. So ayan o, meron naman, umilaw yung kulay red. So ayan o, sinunod ko yung pin 16, dapat meron yan. Ayan. Ito namang 5 at saka 4, meron itong negative. Yan. Ito meron din ang 5. Ito yung 4. Yan. Pin 4 negative, pin 5 negative. Yan. Importante yan. Ito yung pin 16, meron din yan dapat na positive. Itong 4, 5 negative, itong pin 16 positive. Pagka wala yan, ni isa sa kanila, hindi ka makapag-scan. So ayan o, automatic iilaw yung ating scanner. So naka-on yung susi na yan ngayon. Ayan. So proceed tayo sa pag-scan natin. Ito manual. Ito yung kanyang VIN coding. So dito muna tayo. Screenshot muna natin ito para sure. Yan. Very good.
screenshot ulit. Ito yung information na papasokan natin. Ayan. So makikita na no fault code siya. Ayan. No fault code yung engine, pero ayaw umandar. So matinding labanan ito. Nasa labas ang problema, either relay. So no fault code. Buti naman, mahalaga yung walang fault code, baka nag-trouble naman tayo. Tapos yung ECU pa lang may problema, so need natin i-scan talaga. So this point is okay. Doon tayo sa fuse box. Ayan, patatapusin na natin ito ng 100%. May nakita sa EPS pero hindi yan yung target natin. Importante under ito. So yung EPS lang talaga nakita. At report natin ito. Yan. Screenshot agad. Clear DTC. Okay. Sige, start. Meron namang kuryente sa coil niya. Okay. Palit natin lang yung relay nito. Yeah. Sige. Ayun. Sige. Kunti alalay sa gasolinador. Sige, start uli. Ayun. Ayun, oh. Halata na empty talaga itong gasolina. So yung relay niya nilagay ko rito, pinagpalit ko. So may busina naman itong designated na relay na to, is busina ito. Ito yung fuel pump. Ayan oh, fuel pump, pinagpalit ko sa busina. So yun lang ang pinagpalit ko. Kumbaga tsamba lang talaga. Nung i-scan naman natin is okay naman siya. Nag-test tayo ng coil, so okay naman. Meron namang kuryente. Ayan o. Goods naman, walang palyado. Okay naman yung makina oh. Ayan. Walang problema sa ngayon. So pag-i-off the engine sir, start uli. Kumakarga naman ito 14.3. Yan. Sige, start. Yan. So bastante na yung gasolina dito sa common rail going to injectors. So napakaganda. Thanks God, solve the problem. So Pan. Commander no. Andar lang tong fan pagka mainit na. Sige, tres naman na. Ito lang, transfer ko ang relay nila. Kana. Kana lang ko. Transfer ko tapos Pero ito. moral siya ba? Yung main relay niya okay naman. Wala naman problema sa main relay. May check engine. Yan. So ito ay headlight. Ito ang fan, dalawa. Ito ang start, starter relay. Yan, ganyan natin. Ito naman ang headlight relay. Yan. Ito naman yung horn. Ito. So ito naman yung kanyang fan. So tatlo ang relay ng fan. Yan. So tinis natin ng lahat ng mga fuse. So
okay naman siya, walang putol. Doon din sa loob walang putol. Natsambahan lang, nilipat lang natin. Yan. Bagong bili nito ni sir na relay, surplus pero goods na goods ito. Nilagay natin dito kanina, wala, pinalit natin sa pinagpalit lang, is okay. Dahil tinest natin itong relay kanina, is okay naman ito. Ito ganun din, pinagpalit lang natin, tsaka pa umandar. Paki-off ulit sir, start ulit naman ng engine para ma-enhance talaga siya. Okay, start, goods. One click na, walang palya. Ayan o, wala namang panginginig, okay naman ang kuha niya o. Hindi ko pa nga nalagyan ito ng bolt yung kanyang coil. Ayan. Yung fan niya is okay na, umandar ang fan sir. Ito ay sharing knowledge lang po. Ibabahagi ko lang yung troubleshoot ngayon. So wala tayong pinalitan, pinagpalit ko lang naman. Ayan o. Thanks God, good job. Nakailang ulit tayo ngayon, 3 beses pina-start, 1 click na siya. Yun lang ang may share natin. Shoutout sa lahat ng mga makapanood nito. God bless us all.